Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Azilay, Margie Favor, Team Gala 2.0 Unlimited Vlog, Romnick Pabona, at sa mga nag-renew ng badge na sina Elizabeth Luigo, Giancarlo Domingo, Louis Henson, Jan Gutang, Rashi Mondehar, at kay Sweet Lalabay. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ko. Natawagin na lang natin sa pangalang G. Taong 1992. Masbate. Itong mga panahong ito, pangatlong anak si G ng nanay at tatay niya. Malamang. Bale sa pagkakaalam ko, 6 silang lahat. Nakatira sila sa isang tabing ilog kung saan isa din silang tagabantay ng mga punong. Naging masaya naman ang buhay nitong pamilya nila. Pag walang trabaho naghuhukay sila sa balon sa pag-asang makakakuha sila ng mga ginto. Nakakakuha naman sila, pero konti lang. Tama lang yon na ipanggagastos nila sa araw-araw. Ang kuya niya ang palaging pumapasok sa balon na yon upang manglimbas. Ang limbas ay isang uri ng pagmimina ng ginto na kung saan ay sisisid ka sa malalim na balon upang kumuha ng kapirasong lupa na kalaunay ipoproseso mo naman upang masala ang ginto. Araw-araw nilang ginagawa yon. Bale, pagtapos ng pakain sa mga alagang isda, tutungo na sila sa kanilang pinaglilimbasan. Yung bahay pala nila, hindi naman gaanong kalakihan. Noong mga panahong ito hindi pa gaanong nakatirik yung bahay nila. Sabi-sabi pa dito noon na yung parte ng lupa na tinitirikan ng bahay nila G ay isang teritoryo ng engkanto. Anuman ang kukunin mo dito, ay naghahangad ito ng kapalit. Kahit sa pagtirik ng bahay, naghahangad ito ng napakatinding kapalit. Atras tayo ng 4 na taon. Itong mga panahong ito, merong kapatid itong si G. Hindi pa siya buhay ng mga panahong ito at ikinuwento na lamang ito sa kanya ng nanay niya. Ayon dito, meron siyang isang kapatid na lalaki. Mag-iisang taong gulang pa lamang ito. Yung bahay pala nila nun, hindi pa talaga nakatirik. Haligi pa lamang. Habang nagtitirik sila ng kanilang bahay, may naaamoy sila na kung ano-ano. Merong mabango, mabantot, bulak, pabango, at mga sunog na kahoy. Hindi naman nila pinapansin ito kasi medyo madami silang ginagawa Gawa ng pawid, kuha ng nipa, at mga punong kahoy na gagawing parte ng bahay. Isang araw, nagwika itong nanay niya sa asawa nito ng, "Noy, magtapas ka nga ng puno. Gagawa na kasi ng bayang ang mga nagtatrabaho ng bahay. Isama mo na din si Iboy. Wala kasing titingin yan dito Sumambat naman ito ng, "Oh, saglit lang. Kukunin ko lang yung palakol natin doon kilamay." At tumungo na nga ito sa bahay ng manugang niya. Matapos ang pangyayaring yon, nakauwi na nga itong mag-ama na maraming daladalang kahoy.
Medyo napabilis ang pagtabas nila ng kahoy at napabilis din ang kanilang uwi dahil may kalabaw silang dala. Matapos nun ay nagsipaghanda na ang mga ito upang kumain. Maayos pa naman ang naging tagpo ng mga oras na yon. Masaya silang nagkukwentuhan habang pinagmamasdan ang mga nagtatrabaho sa kanila. Bale sa mga panahong ito ay doon pa sila nakatira sa nanay ng tatay niya. Masaya ang araw na yon. Pero ang hindi nila alam ay yun ang huli nilang mararanasang kasiyahan sa buong linggong yon. Dahil nang sumapit ang gabing yon, dinayo sila sa bahay nila ng mga kikik. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kikik ay isang uri ng aswang na kung saan hindi lang sanggol ang binibiktima nito. Bagkus ay kahit mga bata na edad 5 pababa ay nagagawa rin itong patayin. Pagkaumaga ng araw na yon, agad na pinabanaw ang kanilang anak. Ang banaw ay isang uri ng panggagamot na itinuturo ang mga gumagambala sa isang tao. Ang proseso ng banaw ay ang paggamit ng isang uri ng kahoy. Isang dangkal lang ang sukat nito. At ang ginagawa ng mga manggagamot sa kahoy na yon, inuusalan at tinatanong niya dito kung totoo ang hula niya. Pumunta na nga sila sa manggagamot at ang sabi ng pamilya nito ni G, binibiktima ng aswang yung kuya niya. Wika ng manggagamot, kung totoo nga binibiktima ito ng aswang, ipakita mo sa akin. Agad-agad sinukat ang kahoy gamit ang isang dangkal. Pagkasukat ng manggagamot, kapantay lang yon ng kamay nito. Kaya ang resulta, hindi totoong inaaswang ang anak nila. Yung banaw kasi, pag inusalan ng manggagamot ang kahoy at sinukat ito, at kapag mas mahaba ang dangkal ng manggagamot, ibig sabihin nun totoo. Umuwi na itong mag-asawa at sa isip-isip nila, bula ang manggagamot yon. Kaya ang ginawa ng mga ito, nagpatalim sila ng bagakay, tapos saboy ng asin sa paligid, at lagay ng mga dahon ng talong sa bubong ng bahay. Yung ilalim ng higaan ng anak nila, nilagyan din nila ng badyang. Kompletos rekados ang paghahanda nilang ginawa. Makalipas ang 5 oras, sumapit na naman ang malalim na gabi. Marami pa ring kikik pero malalayo na yon kasi napakalalakas na ng mga tunog. Kapag kasi malakas ang tunog ng wakwak o kikik, indikasyon ito na malayo sila sa inyong bahay. Pero kapag pabulong at mahina ang tunog nito, nasa paligid lamang ang mga yon. Hindi yon makakalapit sa bahay nila kasi yung bagakay, ginawa nilang bakod ng bahay. Isa itong uri ng kawayan na merong mga animoy balahibo. Hindi din ito kasing tibay ng kawayan, pero kinakatakutan naman ito ng mga aswang. Ayon sa mga matatanda, kapag hinataw mo ng bagakay ang aswang, mas triple ang sakit nito kesa sa hataw ng buntot ng pagi. Kaya ganun na lamang ang takot ng mga ito kapag may mga bagakay sa paligid. Makalipas nga ang 1 linggo, naging maayos na ang kalagayan nilang pamilya. Yun ang akala nila.
Nakalimot ata sila sa hinihinging alay ng mga engkanto. Isang araw, nakita na lamang nitong tatay ni G na nakaupo ang kanyang anak sa isang bato. Paglapit niya rito, laking gulat na lamang niya nang malaman niyang wala na itong buhay. Sumigaw yun ng, "Diyos ko! Ang anak ko! Anong nangyari sa'yo?" Grabeng iyak ng tatay niya dahil yung bato na yon malapit lang sa kanila. Buo naman yung bata. Kaluluwa lang yung nawala. Hindi naman kikik o wakwak ang bumiktima doon. Kasi alam nyo naman, di ba? Pag-aswang ang bumiktima. Bago inilibing ang anak nila, pinatingnan nila ito sa albularyo. Ang tanging sagot lang ng albularyo ay, "Ang batang yon ay tanawan ng mga engkanto. Kinuha ang anak ninyo bilang kapalit sa lupaing pinagtitirikan ng bahay nyo." Gulat na gulat ang mag-asawa sa kanilang narinig. Ang tanawan ay ang lagusan ng mga engkanto. Tanawan ang nagsisilbing indikasyon na nasa teritoryo nila kayo. Hindi sila makapaniwala sa mga katagang binanggit ng matanda. Ayon pa dito, "Huwag kayong pakampante dahil baka humingi pa ito ng karagdagang alay." Di na muna nila pinansin ang babala ng matanda. Kasi nga, nagdadalamhati talaga ang mga yon. Matapos nun ay pinaglamayan na nila ang anak nila. Balik na tayo sa kasalukuyang panahon. Kasalukuyang nagtatrabaho sa balon itong matandang kapatid ni G. Natawagin na lang natin sa pangalang Brad. Maglalabinlimang talampakan na ang kanilang nahuhukay nang meron nakita itong si Brad na balon. Ayon dito, isa yung Santo Niño na nakalagay sa animoy, inukit sa lupa na parang maliit na bahay. Yung Santo Niño ay medyo malaki-laki lang sa 5 barya. Hindi yun ginto, bagkus ay tanso ito. Pagkakita nito ni Brad, agad itong umahon sa balon upang ipagsabi sa kanyang mga magulang ang kanyang natagpuan. Hindi nila alam kung ano yon. Basta napaka-epektibo nun sa pagpapagaling sa anumang uri ng karamdaman. Minsan nga, nagkaroon ng malubhang sakit itong nanay niya at isang dampilang ng Santo Niño, agad na itong gumaling. Grabeng pag-iingat ang ginawa nilang mag-anak sa nakita nitong si Brad. Pag may lagnat ang isa sa kanila, hinahawakan lang ito. Wala silang gamot na iniinom nun. Yun lang talaga. Hindi naman sila albularyo, kaya hindi sila lapitin ng mga nagpapagamot. Dagdag pa nito, hindi gumagana ang Santo Niñong yun kapag hindi ito kinakailangan. Fast forward tayo, 1 dekada, taong 2002. Medyo malaki-laki na ang bahay nitong pamilya sa kasalukuyang panahong ito. Yung Santo Niño ay iniingatan pa rin nila. Pero hindi na ito nabibigyan ng gaanong pansin at ng halaga. Dahil nakatuon ang pamilya sa mga gawaing bahay at trabaho. Isang araw, aksidenteng nahulog itong tatay niya sa altar nila at sa kasamaang palad, natanggal ang ulo ng Santo Niño. Binalik yon ng kanilang ama pero hindi na gaanong binigyan ng pansin. Hanggang sa nawala ito sa kanilang pangangalaga. Tila ba merong kumuha nito?
Kahit saang sulok ng bahay nila hanapin, hindi na nila ito matagpuan. Wala naman silang magawa, kundi hayaan na lang. Pero yung ginawa nilang pagsasawalang bahala sa Santo Niñong yon ay isang napakalaking pagkakamali. Makalipas lamang ang ilang buwan, sinapian ng kung ano-ano itong si Brad. Nagwawala ito at palaging sinusumpong. Halos araw-araw sa isang buong taon, nagsimula ang mga pangyayaring yon nang pumasok itong si Brad sa balon nang sa hindi maipaliwanag ay nakarinig siya ng mga boses na pabulong. At ang mga wika nun ay, "Ay, tumalon ka! Talon!" Nakakatakot yung boses na yon. Magmula ng araw na yon, doon na nag-umpisa ang kalbaryo nitong si Brad. Gagaling na sana siya ilang buwan matapos yon. Pero yung kinonsultahan nilang mangbabanaw, napakawalang kwenta. Ayon dito, nagpabanaw sila makaraan ang isang buwan na sunod-sunod ang sumpong ni Brad. Pagkarating nila rito, lahat ng banaw kay Brad ay positibo. Maraming engkanto ang nakapaloob sa katawan niya. Meron ding mga kaluluwa at mga laman lupang nakikisali dito. Ang sabi ng manggagamot na yon, "Mag-alay kayo ng manok. 8 manok. Ibigay niyo sa akin at ako na mismo ang mag-aalay." Pero pagkabigay nila ng mga manok na yon, ang inalay lamang nung manggagamot ay 4. Yung natitirang 4, inulam at pinulutan ito. Kaya ang nangyari, mas lalong lumala ang sumpong nitong si Brad. Napagkamala na nga yung nagdodroga dahil minsan nag-i-English ito, minsan Latin, minsan Tagalog, at kung minsan, hindi na talaga nila maintindihan. May mga tagpo ding nakikita nila ito na nakaluhod at nakapikit. At kung sinong magtatangkang lapitan siya, siguradong masasaktan. Isang araw, walang sumpong si Brad at nagtanong yun ng, "Nay, saan po yung nakita kong santo?" Pagkasagot ng nanay niya ng, "Nawala yun, anak. Hindi na namin mahanap eh." Walang sabi-sabi. Agad nitong tinadyakan ang nanay niya at halos mawalan na ng malay ang nanay niya dahil sa lakas ng pagkakasipa nito. Tumagos yun sa bakod at natagalan ng pagbangon. Kaya ang nangyari, pinagtulungan nila itong si Brad. Iginapos nila yon sa puno buong araw. Ganon palagi ang ginagawa nila. Ginagapos nila ito pag nagsasalita na yun ng, "Nay, kalagan niyo na ako! Ako na to!" Agad naman nilang kinakalagan yun. Pero bago sumapit ang 1:00 ng hapon, ginagapos naman nila at kakalagan bandang 5:00 na ng umaga. Grabe ang sinapit nitong si Brad ng buong 1 taon. Di kasi pwedeng hayaan yun. Kasi kung hindi yun nagtatangkang magbigti, tumatalon ito sa balon. Wala siyang pakialam kung malalim man to o hindi. Hanggang sa nagkaroon ng pag-asa itong pamilya niya nang mabalitaang merong isang manggagamot na nakatira sa talon di kalayuan sa kanila. Kailangan mo lang gumamit ng bangka upang mapuntahan ito. Nung nakapunta na sila, agad-agad na binanaw itong si Brad.
Ang resulta ng banaw kay Brad, 21 sapi ng engkanto, 3 kaluluwa, at 2 angkan ng laman lupa. Agad itong binanawan, inusalan ng mga dasal, at pinasuot ng rosaryo na merong medalyon ng Birheng Imakulada. Matapos nun, pinayuhan sila ng manggagamot na mag-alay sa mga engkanto at mga kaluluwa, lalong-lalo na din sa mga laman lupa. Dagdag pa nito, Pangalawang hinihinging alay itong anak mo. Yung mga engkanto sa lupain kung saan nakatirik ang bahay ninyo. Di ba binalaan na kayo ng unang kinonsultahan ninyo? Mabuti na lang at dinala nyo to sa akin, Eugene. O siya, mag-alay kayo ng mga prutas at buhay na manok. Itali nyo lang at hayaan nyong mamatay yun doon. Kung ano ang pagkakasalansan ng alay nyo ay huwag nyo na itong uulitin. At kapag naalay nyo na, huwag nyo na itong lilingunin. Eugene. matapos magawa nila ang alay, 2 araw lang ang tinagal at tuluyang bumalik ang wisyo nitong si Brad. Napakabait na nun at nakukuha na ring tumulong sa kanilang pamilya. Magpahanggang sa ngayon, hindi na sila ginagambala ng mga ito. Alam nyo ba na isa pa lang ito sa mga karanasan ng pamilya ni G. Okay. Opinyon ko sa kwento. Pasensya na kayo nadala ako sa boses ng kapatid ni Taguro. Pero ang magiging opinyon ko lang sa kwento na to, pwede pala yun, no? Yung ganong karami yung sasanib sa iisang tao. Buti ka mo. Hindi ka agad natuluyan si Brad. Kasi yung sa dinami-rami nung nakasapi sa kanya, malamang dapat tapos kagad yung buhay nun di ba? Kasi dami nun may laman lupa pa, engkanto, halo-halo na sa katawan niya Pero buhay pa rin. Ang nakakapagtaka lang, tsaka tanong ko rin, nasaan yung Santo Niño? Ang lakas nung gamit na yun. Sayang lang. Alam nyo, trivia lang, no? Kasi yung nanay ko dati may kaibigang naghuhukay din ng ginto. Totoo yung ganyan, yung may mga mutya-mutya, pero doon naman minahan. Hindi siya balon. Sa loob mismo ng minahan. Diyan nakakakuha sila ng mga maliliit nga na santo, barya, basta iba-iba Meron pa nga bato na gumagapang sa lupa. Mutya, hindi ko lang alam kung ano yung tawag. Pero napakaganda ng kwento na to. Make sense yung may makukuha kang agimat sa ginto. Sa pagkuha pala ng ginto. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, maliban sa boses ng kapatid ni Taguro, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.